No, yung may wood. Ay, ayoko niyan. Bakit? Ang mangkukulam. Hey! Pumunta kami ngayon sa pet spa para ipag-groom ang aming crazy. Look at her! Oo. Niyak yan? Where's Crazy? Where's my baby? Crazy. Babalik ng bar siya. Diyan ang ano ni Crazy. Pwede na tayo kumaliwali. Yun o. Ayan o. 5, 6, Bakit lang? 4, 5, 6. Kevin, patapos na yung project mo. Pero lahat yan dito. Dito Yeah. galing. Ayan nga o. Across UAE. Kabayan. Good job. Now, where is this? I wanna buy that. Ba't mo siya gusto? Ganyan yung trip mo. Parang lakas din ano yun, ring light. Ha? Parang ring light din. Parang ring light din. Parang industrial siya. Oo. Industrial ba yung theme ng bahay natin? Hindi naman. Ayaw mo. Hindi, kung gusto mo, carry lang. Okay lang. Gusto ko yun o, yung may wood. Ay, ayoko niyan. Bakit? Ang mangkukulam. Bakit mo pang mangkukulam? Kamay yung tusok-tusok niya, parang kamay na nakaganyan, no? Nakaganyan, no? Ganun? Mangkukulam. Ganyan yung gusto ko. Gusto ko yung ganyan, B. Ay, parang naka-wiggle-wiggle. Ha? Nag-wiggle-wiggle siya. Baka hindi lang kung ano yung pagkakaayos. Tayo na sa sineskwela. May pa-twister pa eh. Opa. Bahay mo? This is so nice. Pero inisip pa namin, wala kaming mapaglalagyan ng maayos. Assorted. Dati tuloy-tuloy yung paggawa nila eh, di ba? Doon? Alam mo, binigyan ko ng second of ay, Ang bongga. so yung dami. Ha? Photo phone. Babalikan na namin si Crazy. Kukunin namin ang groom na bata after 1 hour and 30 minutes. Crazy. Ito, Crazy, nakita ka ng pusa. Nakasilip. Crazy! May nakita mo yung mga ibon? Crazy! Ay, siya. May silip ang Crazy. Tapos na magpag-groom yung baby namin na yan. Tingnan nga natin mamaya to. Crazy! Tag. Ang bango ni Chiquita, oh. Saan siya? Ang bango ni Chiquita. Mukha na naman yung baka. Crazy! Crazy! Ganyan yung gusto mo, di ba? Crazy!
Chrissy! Chrissy! Hala, tingnan natin kung maano siya ni Baba Blue. Nakatingin na naman si Baba Blue kay Chrissy. Uy, si Baba Blue nagpapapansin, oh. Blue, yung brief mo. Puntahan mo siya, Chrissy. Chrissy, punta mo si Baba. Kulak-kulag tip. Lumiit ba si Crazy? Hindi Tingin naman. nga. Chrissy! Lumiit na naman. Oh my, nakutong. Mukha ka na namang baka. Nakutong. Yan, mag-art and craft ako for tonight. We're going to put the pictures here in the frames. Tagtatlo kami ni Tin. So, nagpa-print lang kami kanina dun sa photo studio sa Mall of the Emirates. And as you can see, black and white silang lahat. So, this is a total of 29 pictures that we printed. And we're gonna put it in the frames. Kasi, diba, doon namin ilalagay yung mga frames. Okay? Pag-iwalayin ko muna yung kay Tin at sa akin. Mas maganda talaga yung matte kaysa sa glossy. Yung kay Tin, 1, 2, 3, 9. So, 9 sa kanya, 20 sa akin. Grabe. Hindi ako makapag-decide kung ano yung ilalagay ko. So, naka 20 ako. Yan. So, pinag-iwalay ko muna yung sa amin ni Tin, yung sa amin ni Teo, yung sa amin nila Mommy, ni Daddy, and yung 4 kami. And then yung father's side, yung sa mother's side, ito. So actually yung kay Tin ay 9 pieces lang, pero yung sa akin ay 20 pieces. To think na 11 pa yung binura ko dito. Originally yung sa akin ay 31 pieces. And magtataka kayo bakit ba ang laki-laki ng pinaprint ko, ang liit-liit lang naman ng frame. It's because yung wallet size dun sa Photoshop na pinuntahan namin is aabot ng 5 dirhams yung isang wallet size. But then, yung ganito kalaki is only 2 dirhams and 10. So, mas mura pa tong malaki. So, I'll just figure it out and bahala na, titingnan ko kung mapagkakasya ko siya. Kung hindi, I have to choose kung ano yung uunahin ko na in-display. And then maybe later on, bibili na lang kami na another picture frame for this. So, ito na yung finished product. As you can see, napakadaming mukha nung sa akin. I made sure na kasya silang lahat. Ayan si Tin, kaming 4, nila Daddy, Mommy. Ayan yung side ni Tin, mga pamangkin niya. Yan yung family niya. Silang dalawa ni mama niya. So, ayan. Black and white lang siya lahat. And classic.